Good morning, Vietnam. Hi. What's your name? My name is Zem. Huh? Zem. Zem. Yes. Zem will be our tourist guide going to Cat Cat Village. Sidagang. So, how many hours of walking? How many kilos? Hours. We walk 3 hours walk today to Cat Cat 3 Village. hours? Yeah, it's 6 6 kilometers. kilometers. 3 hours of walking. Sana ipaglaban tayo. Whew! Kayanin natin 3 hours. Baka pwedeng sa hotel na lang. Ay. Bongga dito, oh. Oh. Grabe. Ang hamog na. Uy. May mga hotel pala dito ang mga Marites. Yan nga pala ang Mimosa. Going to Cat Cat Village. Maglalakad ka dito pababa. And ayan. At least dapat meron kang pang yung sapatos na pang trekking. Kasi maputik siya. Bigay ng akin. Puti. So good luck. Hindi rin namin alam kung pwede bang magmotor o hindi. Or sadya talagang by walk lang talaga to. Yung kanilang way para makarating sa Cat Cat Village. So lakad tayo. Para siyang Baguio. Whew. Pero mas malamig to sa Baguio. Oh my God. Oh my God. At pero di silang sariling pamamaraan ng pagpapainit. Yeah, may sarili silang bonfire. So ayan na po yung Cat Cat Hills. And now pababa na kami dito. Grabe, oh. Hindi na namin makita. Oh my God! Hindi na namin makita yung daanan namin. Dito na tayo. Hindi ko alam paano siya babasahin. Pero meron pang 120 meters pababa. Free na. Ano kaya yung free? Eto na, pababa na po kami ng Cat Cat Village. Oh, ayun na sila. So tingnan natin kung ano meron sa baba. Oh, mga moms, ang bongga dito sa Cat Cat Village. Kasi meron sila rito sariling Ferris wheel. Oh, sa kaya nila ito ginagamit. Meron na rin silang solar panel, solar lights, by May Flores. Wow. Tsaka kagandahan, semento na siya, nakasemento. Kaya hindi masyadong magiging mahirap para sa mga turista na mamasyal o mag-akit baba dito. Wow! Naalala ko yung hinaguan. May paganito pa sila, oh. Pwede talaga siya sa outdoor. Lamig. So, first layer pa lang yun ng ating napuntahan. So, ito na siya. Wow! Okay. So, kung mapapansin natin yung mga bahay nila, gawa siya sa mga kahoy lang. Yung mga makalumang estilo. Pero matibay. Oh. 'Di ba? Kasi ang tagal na niya na inabot eh. Tapos may mga restaurant na rin dito. Naglagay na rin sila ng mga makakainan. Ang ganda ng mga design. Yan, so pwede rin kayo magstay dito. Ito yung kanilang FB account. Diba underground pa? Ay. Hello. Maliban po sa aming 5. Meron kaming kasama. Foreign. Yan. I think they have like different ways you can do it. I just had the guy at my hotel book the tour for me, so I didn't really know what I was getting into. And then when I got here, the first day was only 4 hours, but
but it was going in the rice fields, and it was going up and down, and as you can see, it was really muddy, and because it's been raining for like days. Yeah. And then yesterday on day 2, we did, I think, 3 hours of walking up and down again. Oh my God. And then today is just a short walk. This is just only a warm-up for us. Yes, tomorrow. At narito rin yung kanilang mga costume. Kumbaga, di ba, para rin siya sa Baguio, yung nga rin sa ating mga, sa kanila iba may mga print na eh. Yung sa atin, mga tinahi talaga, hinabi. Yan. At meron sila sariling bonfire dito. Yan. Para, ano sila, kanya-kanya diskarte para kahit paano is mainitan yung nanlalamig na pakiramdam. So we have here the cute guy. Let's say hi to you. Let's say hi to you. Ah, that's for rent. Also nice. How much is the rent? 100,000 diamond. 100,000 dong. One color. Beautiful. Yeah. For inside. But- Big side. But it's too cold. Ah, there's a cold. Yeah, no cold. See you later. Everyone. Oh, I'll ask the group. So we're here na at the Chu Yin Chu. So pinaparent nila yung kanilang mga damit dito. Yan, pagpasok mo dito sa Katkat Village, marami na rin siya mga store na bilihan ng mga souvenir items. At kung mapapansin nyo po at maririnig nyo, medyo hingal na hingal pa ako. Oh, meron silang 3 man-made. Ayun siya. Parang ginawa siyang para makita mo yung view dun sa kabilang side. Kaya ginawa To siya. go inside, we have check-in 10,000 dong for one person. Yan, pagpapasok kayo dyan, may entrance siya na 10,000 dong. So, ikot na tayo. Ayan, so this will be their view deck. Kaya lang since mahamog ngayon, hindi natin masyado makikita ng buo yung paligid ng Katkat Village. Ayan. Whew. So that is the oh my God, my knees are shaking. So that is the Katkat Village at the below. At the below. Bahala kayo dyan. Ayan, medyo mahamog kayo, hindi natin siya masyado makikita. So, what is that? Buffalo. The Chicken. chicken and Beef and cow. flavored spicy. Yes, spicy. All spicy. So, may pa-pre-taste. Not spicy, huh? Buffalo. Not spicy. No, no spicy. No. Baka. Tapa. Not spicy, pero maano. Spicy. There's a sili. Pero konti lang. Ay, alam niyo maanghang. May pa-pre. Saki. Thank you. So, ngayon, meron naman tayo iti-try. Yung pre-taste nila dito. Tanungin natin kung ano. Alam mo naman mga Pinoy, pag maganyan sa pre-taste. What's that? Siman. Siman. Persimmon. Persimmon. What is persimmon? Persimmon. Persimmon. Prutas. Ah, okay.
Orange? Parang ganun, sa pamilya. Alam mo ba, pag maharlik ang pagkain niya ng mga sinaunang, yung sa Korean movie, pag hinahain lang ang persimmon sa mga, mga Hari, royalty. Oo. Kaya pengi ako. Kaya naman, ikaw naman daw. Doon, May mga Pinoy pag may pre-taste. Diba? Ano naman ang iyong pre-taste? Grapes? What's that? Para siyang grapes na green. So, frozen grapes. And now we're heading to the waterfall. 50 meters na lakaran ulit. Whew! Ito na. 40 meters pa. Kaya pa. Pababa pa sila. Uy. OMG. Tapos paano tayo mamaya pagpaakyat? Hingal is life. Laban, Ma'am si G. So kung meron tayong Andox, Senior San Pedro, Baliwag, dito meron silang black chicken. I think it's a native chicken. Dito. So ito na kami. Pababa na kami. Mas patirik. Actually, niisip ko, paano kami mamaya pagpataas na kami. Patirik siya. Let's do this, mga moms. Ayan na. Makikita mo dyan yung daanan ng kanilang falls. Ayan. Pet tour na naka-costume. Using their yung kanila mga kasuotan dito sa Vietnam, pwede mong suotin habang namamasyal ka. And andito na tayo sa kanilang bridge. This is, what is the name of the bridge? Kaisi Bridge? Is that right? Ito siya, ginagawa siya ngayon, inaayos. Okay, ang purpose ng Ferris wheel na nakita natin is para dun sa tubig. Okay, I got it. Uy, meron tayo nito sa Rizal. Diba? Sa Wawa Dam. And even sa Nueva Ecija may ganyan din. Ang ganda. Inaayos nila. Okay. This is what they have here. Yung kanilang falls. Umuusok. Actually, may pag siya. O baka because of yung lamig na din. Ayan. And this bridge, oh my God, umaandar siya. Gumagalaw siya. This is only made by wood. Gawa siya sa kahoy. Ay, I'm sorry. Ayan. Mula dito sa loob ng falls, meron na rin mga kainan na pwede ninyo mapagkainan. May mga cafeteria. So, puntahan natin, lapitan natin yung falls. Ang ganda. House din sila dyan. Diba? And this is their falls. Wow. Ang ganda. Dito tayo magpapapicture. For sure, ang lamig ng water kasi iba yung fog niya, Sobrang lamig niya. Mayroon silang mga lemon dito. Is this lemon? Ano tawag nila dito? Namumunga siya eh.
Siguro masarap to, no? Ayan yung sample ng kanyang paggawa. Tignan natin. Hinahabi nila. Dati kasi pag ano na, para gumagawa siya ng sinulit. Ang galing. Ayan, mula dyan sa mga yan, magiging ganyan na siya. Ang galing. Ito yung mga sinaunang pamamaraan na hanggang ngayon ay ginagawa pa rin para makagawa ng mga tela. Ayan yung kanilang mga panindang balabal. And finally, we are now here at Katkat Village. Oh, there you go. Wow, ang ganda naman. Siguro mas maganda kung di siya mahamog. Mas makikita mo yung buong view niya. Oh. Hanggang dun sa dulo. Actually, parang siyang Baguio City. Ganito. Yes. Ayan, oh. Open na yung kanilang mga restaurant dito. Ang dami rin nilang mga tanim na halaman dito, oh. Alam mo, maganda rin to sa hinaguan, oh. Kaya lang, syempre sa malalamig na lugar lang siya na ano, mainit sa hinaguan, diba, oh. Road trippers! Road trippers! Hi! From here, aakit pa kami hanggang dun sa taas na naghihintay ibang sasakyan. Mataas na niya. Kaya pa? Pinusto natin to eh. Oo. Hindi na lang nagpapamotivate sa akin. $185 to. Kaya sulitin natin. Ano? $185. Kaya halika na, sulitin natin to. Ano, kaya pa? Kaya pa? Mula dito sa Katkat Village para sa aming memorable experience, kasama pa rin po ng road trippers and yours truly, Ma'am Shiji. Bumubuga na po ako ng usok. Maraming salamat for tuning in and for watching. Again, don't forget to like, share, and subscribe.